This is how I make macaroni chicharon. Pinapakuluan ko muna siya. Nilagyan ko ng salt and little bit of oil. After, binilad ko siya sa araw. Mga isang araw ko din siyang binilad hanggang matuyo siya. Hanggang babalik siya sa pagkatigas. As in, matigas na matigas siya. Babalik siya sa normal na tigas na hindi mo siya pinapakuluan. Binilad ko siya mga 24 hours. And then, ito na siya. Pina-fry ko siya. At ito na yung result niya. It's so yummy. But if you want another flavor, you can add a cheese. After you fry, you mix with the cheese powder. And that's it. This is how it looks like nung natuyo na siya. It's so crunchy and delicious.